Sa iba pa nating balita, nagpaalala ang Bolinao Tourism Office sa mga biyahero laban sa mga hindi rehistradong tourism entities na nag-aalok ng serbisyo sa mga turista. Ayon sa opisina, karaniwang lumalapit ang mga ito sa mga bisita gamit ang mga kaakit-akit na alok at exclusive na karanasan kahit wala namang rehistro o akreditasyon. Babala ng otoridad maaaring magdulot ng scam, sobrang paniningil at posibleng banta sa kaligtasan ang pakikipagtransaksyon sa mga hindi otorisadong operator na nagiging sanhi rin ng babala or abala sa mga turistang maapektuhan. Pinayuhan ang publiko na i-verify ang akreditasyon, umiwas sa hinahinahalang alok at magsaliksik bago kumuha ng anumang serbisyo. Hinimok din ang mga mamamayan na i-report sa Department of Tourism o sa lokal na tourism office ang mga pinaghihinalaang iligal na operator. Giit ng Bolinao Tourism Office, ang responsableng turismo ay nakasalalay sa matalinong pagpili at pakikipag-ugnayan lamang sa mga lehitimong establishmento. IFM News. IFM News. IFM News.